is quite an exotic dress. What a beautiful design. The color just jumps right off of her body. And I love how confident she's walking. She looks like she's having fun. That's really what the competition is about. Have fun, own it, really be confident in who you are. Dahil dito sa mga pagsisinungaling mo! Dahil ito sa lahat ng pagtatraidor mo sa pamilyang ito! At ito! Dahil sa hindi mo na ako itinuturing na ina! Walang na ina! Walang na ina! Walang yaka! Pasumpa-sumpa ka pa, tang naka. Na mahal mo ako, tang na mo. Iniibig mo ako ng todo at walang... Huwag ka na pumunta ng 7-Eleven. Dito ka na lang sa akin. Mamahalin kita 24/7. Sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at di na... Ba't mo nilulun yung butong pakwan? Hindi ako binilon. Eh ano? Gusto ko na mag-doktor. Gusto ko mag-doktor, ma. May pera ka, pampacheck up. Mahal ba? Oo, Magkano? 500. Sumama ko muna yung 500. Tutubo sa tiyan mo yung buto. Ayoko na ng ganon. Mama na! Nalabas sa puwet? Hindi na ako dami. Sana pagka nahanap mo na yung para sa'yo, sana ganito pa din tayo. Your eyes, you look away and you pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more the